Ito lang. Guys, ito yung ihahalo natin. Ito, bataw. Ang tawag dito, bataw. Ayan, tapos in Ilocano, laplapayag or tengang daga. This one. So, nakuha lang namin dyan sa gilid-gilid. Tapos, meron din kasamang sitaw. Ampalaya. So, halo-halo siya. Tapos guys, no, ito yung tinatawag naming tinapa. Ayan. Dito sa probinsya. Sa Manila kasi iba yung version nila ng tinapa eh.